check namin yung karayan. Ano? Ang ganda. Ito. Ano ang ganda? Ito. Harika. Ayan o. Graba yan, graba. Charot. Parang graba yung mga yan, no? Oo. Tapos banda doon, ilog doon. Pakin nyo ba? Joke. Tara na. Wala naman tinatagyan dito ilog. Ha? Hindi ako kung nagkakawalan. Wala naman. So yan. Malapit na kami sa... Ha? Diyan tayo sa kagulgulan. Oh, pero walang daanan eh, no? Oh. Pero dito talusang mo. Tapos yung mga tanim. Dito? Halo-halo yan. May mangga. Basta halo-halong gulay yan. Mais. May tanim rin ng shabu rito, charot. Sarap po. Ito po, kuya ni Jairus. Si. Tabako. Uncle Boy. Okay. Yan, dito pa rin tayo. Ito yung alaga ko. May breed to. Joke lang. Hello! Siya. Baka ko. Nilagang baka kita. Laban mo yung ginaganyan. Baka sakali. Hindi matanggal yan? Hey! Joke. Yan ang kabayan. Come here, baby. Come. Come. Joke.